Hello guys, ayan guys, nandito kami sa Baguio. Scanning port codes. Ayan, nandyan sa loob si Master Mark. Nag-scan ng port codes at tapos nag-replace kami ng exhaust brake, yung exhaust butterfly niya kasi mahina na siyang magbalitok. Mahina siyang magtigop guys, kaya pinalitan namin ng exhaust brake. So ayan, at ni-scan namin yung port codes niya. So ayan. So dito kami sa Baguio. Yan yung service namin guys. Baguio guys. Baguio. So yan guys, palitan lang namin yung niya, exhaust brake. Let's go. Hey! So ayan guys, umuwi na kami at dumaan kami dito sa Lion King. Yan, kita nyo Lion King. Yan, welcome to Lion King. So ayan guys, ito yung mga pinapasyalan dito ng mga tao. Nag-ano sila dito, mag picture taking. Yan, may isang lalaki nag picture siya dyan. Kulo ka ignorante ni siya guys, kaya nag picture sa Lion King. Yan, posing picture siya guys. So ayan yung laki ng Lion King, ulo lang, walang katawan. Ayan guys, yan, dalawang ngipin, bungal pa. Apat lang yung ngipin. Yan, apat lang ngipin yan guys. Yeah, what's up? What's up?